Hi guys! Welcome to my vlog. On today's episode, papakita ko sa inyo kung paano kayo pwedeng bumuo ng capsule wardrobe using only items from Lovito. So, meron tayo ditong 4 na bottoms, 4 na tops, isang cardigan, isang pair of heels at isang bag. Limited yung budget, so konti lang yung bibilin mo, pero pwede mong i-mix and match yung mga looks na pwede mong i-create dito, mga classy, mga old money style, or clean girl look. So, bago kayo try on our favorite part, unboxing. First item. Wow! Ang ganda! Ganda ng material, ang lambot, tsaka bagsak. Ganda! Ito naman ang ganda, sakto lang yung kapal niya, hindi sobrang nipis, hindi naman mainit yung tela. Medyo oversized. Pero mukhang okay naman. Ang basic na short, maganda kasi may pocket, sakto lang din yung kapal niya. Wow! So, one size lang to. I think kasha naman. Ganda. Ganda ng buttons. Wow! Okay. So, mukhang sakto naman. Ito yung pinakamalit na size. Ang ganda ng pagka-denim. Ganda ng kulay. Ito, loose. Ito maganda din. Medyo manipis, pero feeling ko maganda to kapag na-steam na. Wow! Oh, ganda nito. May lining. Ganda. Ito maganda din. Meron ng foam.
So let me know in the comment section kung anong favorite yung mix and match ito sa mga items from Lovito na pinakita ko today. So lahat ng to wala pang 5,000 pesos. So 'di ba sobrang daming looks pero nakatipid ka na. So Lovito is available on Shopee. So meron akong discount code and voucher na pwede mong gamitin. So, all you have to do, open mo lang yung Shopee app mo, tapos ito sa search box, itatype mo mismo dito yung Lovito Real. So, andito yung code. Pag na-search mo na yan sa Shopee, tapos may makikita ka naman dito na mga voucher, mga discount code, ganyan. So, i-click mo yan. Pag click mo na yan, makikita mo lalabas dyan yung mga promo. So, i-claim mo lang to lahat. I-collect mo. Tapos, kapag nakapag-add to cart ka na, check out ka na para ma-avail mo yung mga voucher and discount code. So, kung gusto mo itong mga pinakita ko today, lahat to, may link sa description box para hindi ka na mahirapang maghanap sa Lovito. And, let me know what you think of this vlog. And, kung hindi ka pa nakasubscribe, click subscribe for more videos like this. And I will see you next time. Bye guys!